Hi mga Barbz! Welcome back to my YouTube channel. So for today's video, ang gagawin po natin is try on haul plus soft glam makeup look. So ayun, there's no further ado. Let's jump to the video! First na gagawin ko is magmo-moisturizer lang ako. Ang gagamitin ko is this one, the Kiss Beauty Makeup Fix Spray. Ayan. Ayan. Magpa-foundation lang ako. Ang gagamitin kong foundation is this one, Everbelena Liquid All Day Foundation in shade Oriental. Very light lang yung ginamit ko. Sin konti lang. Magdagdag ka pa kung nakukulangan ka sa coverage, gano'n. Or hindi ka pa content sa lapat ng foundation. But, next naman is magkukonsider ako. Ang gagamitin ko lang is this one, Maybelline Fit Me Shade Fair. Nating i-haul is this one from Everbelena. This is the Scalp and Strobe Stick Ball kasi is from Everbelena and shade medium. Ayan. So, ganito yung product. Ayan. Ito yung kulay niya deep. At tas ito yung kanya highlighter. Ayan. Ano ba yan? Kita nyo ba? Ayan. So, carry na, bongga na, at nabili ko siya ng sale. So, pag nagkukontour, dito muna. Ayan. Very light lang. Very din lang. Tip lang, para mas maganda siyang i-blend at seamless, gamitin mo lang yung ginamit mong foundation brush para seamless siya. Ayan. Tapos blend mo. Tap-tap lang. Blend lang natin. After na natin na blend niya, nakita nyo, nakibang ka pa. Bulog na bulog kasi. So ayun, nakita nyo naman na para ako nabawasan ng 5 kilos nung nag-contour ako, diba? Very bad. Super creamy nung ito. Super creamy nung kanyang cream contour. At super pigmented at blendable. So yun, maganda siya. Ayan. Dito sa ating high point ng cheeks. Ganda. Di ko lang kung nakikita nyo, pero nakikita nyo ba yung glow? Ayan, oh. Ang ganda. Dapat meron sa inyo. CHARR! Pero maganda siya, promise.
Ayan. Nabili ko lang siya lahat ito ng sale. Ayan. Pa-powder ko lang yung aking face using this AOA Perfect. Powder na nga ako. So, ang gagamitin natin ngayon na i-haul is this one from Everbelena ulit. This is the Everbelena Pro Brow Liner in shade Spike. Ang dami yung product. Ayan. And then, magkilay na tayo. I-brush mo lang yung kilay mo pataas. Ayan, lapit ako ng konti. Ayan. And, i-shape mo sa baba muna. Ayan, ganyan, and then sa taas. Parang mag-shape, i-shape nyo lang yung natural kilay nyo, pero wag bonggang. Blend mo siya. Pag na-blend mo siya ng bongga, balik tayo sa dulo at yun ang i-fill in natin. Okay, may mga nakikita pa kayong medyo may mga hindi pa nakilayan, yun i-fill in natin yun para hindi masyadong halata. So sa dulo lang siya. Sundan nyo lang yung natural kilay nyo. Yun lang ang key. Tapos na, i-blend mo lang siya ulit. And boom, maganda na yung kilay mo. Ayan, bongga na, perfect na. Sa kabila lang ulit. So, magko-concealer lang ako. Ito na yung ating brow. So, ito na yung ating kilay. Super ganda ng pang kilay. Ang creamy, pigmented. So, dahan-dahan lang kayo. Very light-handed lang dapat kayo kasi super ganda niya. Pero yung shade sa akin, parang medyo hindi masya. Kaya rin naman siya. Ayun, medyo reddish brown nga lang siya. Pero it's okay. So, ayun, proceed na nga tayo sa ating eyeshadow. So, first na gagamitin natin eyeshadow. So, very soft glam lang ito. Perfect pang Pasko. Ganon. So, we're going that. Ito na yung gagamitin ko. This is from BH Cosmetic Moroccan Sunset Palette. Yan. Ito siya. So, first na gagamitin natin is this one. Ito na lang. Ito. Sana makita nyo ito. Itong shade na yan. Karga mo lang siya sa inyong crease dito. Ayan, nakikita niyo ba ito? Ayan, dyan nyo lang siya ikarga. Then, next, i-darken up lang natin siya using this one. Medyo dark tone. Ayan. Kaya natin siya sa outer corner. Diyan nyo muna siya i-focus. Tapos, pag nakita nyo na yung kulay na ganyan, pag nakita nyo na yung pigment na lumabas, and then, ayan. I-blend mo na siya. Ayan. Ayan, pa ba?
shade is magkakagalang tayo ng shimmer. I'm gonna use this one. Itong shimmer na ito. Very light lang. Ayan. Very light lang. Ganda. Ginamit ko na yung fingertips ko kasi pwede lang itong kaga at parang mas makakuha at concentrated. Minsan ito kaga. Ganda. Ganda. As in, ang ganda. So, balik lang tayo sa darker shade na ginamit natin kanina. Ito. Sana makita nyo ito. And then, gagawin natin yan. I-blend natin yung glitters. Dito lang sa outer V. Dito sa natin. Ayan, i-blend mo lang siya. Ayan. From Everbelay na ulit. This is the AB Advanced Silky Eyeliner in shade Cocoa. Ayan. Lashes. Ayan. Create lang tayo ng very light na wing. Ayan. Ayan, ganyan. And then, i-drag nyo siya pababa. Ayan, di ba? Super dali, ang ganda. At so, pigmented na din, promise. As you can see, nakikita niyo ba? Sana makita niyo. Ayan. And this one, kakarga ko lang siya dito sa So, ayun, next na gagamitin natin is this one. This is from Everbelay Blush Duo Collection. Ayan. Meron siyang 4 shades. Ayan. At meron naman dito yung Careline Oil Controlling Shade. Yung Peach Glow na buksan ko na kahapon. And then meron tayong Rosy Cheek. Pero ang gagamitin natin syempre this one. From Careline. Dito. Ayan. Kita nyo ba? Ang ganda nung kanyang pagkakulay. Ang ganda niya. Nakikita nyo ba? Sana makita nyo. Ayan. Ginamit ko na din tong puff niya. At mas maganda pag ginagamit yung puff niya. Tsaka pag nag-brush pala tayo, mas maganda pag pataas lahat para lifted lahat yung look. Ayan. Bangga na. Ang ganda. Ang ganda. Ang ganda. Ang ganda. Na tayo sa lips, so I'm gonna use this one from, di ko alam kung ano to, basta medyo nude or pink, yun yung gamitin nyo ha, nude or pink. Nude pink ang gamitin natin. So ayun, ito na nga ang ating final looks mga bar.